Part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and please share this video guys. Part 2 na yun.
Ayan ha. Init sa kalibutan. Oy, kami dito mag-aircon, no? Matanggang. Sige, tumagsakit. Wala to. Ano yan? Sakit siya. Dito sa ng 20 pa. Power kayo ng 20 pa, no? Salay na dyan. Ha? Kamu tuh pilot gak boleh kelihatan. Kamu kan suruh sawah. Tapos. Straight dari.